Hello mga parekoy, sa video na to ituturo ko sa inyo kung paano natin alisin yung stock ng loading screen sa ating Mobile Legends dahil nga nagkaroon siya ng update nung nakaraan na. Almost 3 days bago natin na-release yung una nating script about sa anti-lag script. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano siya alisin step by step at kung bakit hindi nyo kailangan ma-pressure or hindi nyo kailangan maging kabado kapag nagkaroon ng gantong issue sa Mobile Legends niyo. Napakadali lang nito mga pare ko. Ituturo ko sa inyo yan step by step sa video na to. Let's go. Hush. So yun na nga mga pare ko, dahil nagkaroon tayo ng malawakang pag-update kay Mobile Legends, dahil nga magkakaroon na rin ng end season at mag-update ulit siya, maaaring pwede kayo magkaroon ulit ng issue about doon sa ating loading screen, black screen sa unang open ng Mobile Legends natin dahil sa paggamit ng mga anti-lag script. So ang issue kasi dyan mga kapare ko, napakadali lang po gawa ng paraan yan. Hindi nyo kailangan magkaroon, hindi nyo kailangan magpanic, hindi nyo kailangan i-delete yung Mobile Legends ninyo para maayos yun. Napakadali lang guys. Nagkaroon lang ng tinatawag na script replacement. So, tuturo ko sa inyo kung paano yung nangyari at kung paano siya solusyonan. So, ganito kasi yung nangyari mga pare ko, nung nakaraan, nag-update ako or nagbigay ako ng isang malupit na script at yun ay kinumpid ko dahan-dahan. And nung pagkatapos siguro mga 6 hours, nag-update si Muntun nung bagong update. Tama ko na yung bagong update niya kasi hindi na ako nakapaglaro dahil nga na-busy ako sa tournament. So, nagkaroon siya ng bagong update. At dahil doon mga kapare ko, yung mga naunang gumamit ng script, walang problema. Pero ito mga bagong gumamit ng script, nagkaroon ng problema sa pag-i-stack ng kanilang mga loading screen, nagkakaroon doon ng black screen, and resources downloading. So, dito guys, ituturo ko sa inyo kung paano siya ayusin, okay? Unang-unang kailangan niyang gawin mga kapare ko kapag nagkaroon ng ganyan, update lang kayo sa akin, madali lang yung solusyonan. Dahil nga napakadami nag-update, ngayon, ang ginawa ko doon sa video na yon, yung files na yun, inayos ko na, ibig sabihin fix na siya. Kung meron pa ring issue sa inyo or magkaroon pa rin kayo ng issue about dito kasi magkakaroon nga ng new update, ang pwede nyong gawin mga kapare ko is itong ituturo ko sa inyo, napakabilis lang. Unang-una, kailangan nyo pumunta sa ating file manager. Okay? Kahit ano guys, kahit anong application gamitin nyo, basta file manager, okay? Kailangan lang natin i-delete yung isang file na ituturo ko kung ano. So, punta tayo ngayon sa phone storage natin. By the way guys, yung ating file is hindi po siya naka-create para magkaroon ng problema sa loading screen. Meron lang po talaga nangyaring replacement ng files natin na hindi po yung files natin yung may problema o hindi yung nagbagong update ni Monton kasi hindi pa siya sukat doon sa ating loading screen. Meron din kasing config doon about doon sa loading screen kasi may optimization graphics doon. Pero doon lang yun guys. Ibig sabihin walang kinalaman yung script natin para doon sa pagkabag ninyo. Okay? Walang kinalaman yun doon. Yun ay dahil nag-update si Monton or si Mobile Legends. So ibig sabihin hindi pa rin sa atin yung error kung hindi doon sa kanila. Okay? So nagkaroon lang talaga ng pag-ipit. Okay? Meron lang talaga pag-ipit yung script replacement nga na tinatawag. So ngayon ang gagawin natin is didelete lang natin yung nag-ipit or yung kumalso na sabihin natin umipit na script or yung nag-replace na script. So papakita sa inyo paano. So ngayon ang gagawin natin, punta tayo ngayon sa ating Android folder. Click nyo yung data folder guys. Click nyo lang yan. Oops. Click nyo yung data folder. Punta tayo sa Mobile Legends. Pagpunta nyo sa Mobile Legends, click nyo lang yung file folder. Click nyo ng file folder. Pumunta kayo sa Dragon 2017 folder. Click nyo lang yung assets. Sa assets guys, i-click nyo yung documents. Sa documents, click nyo yung Android. Sa Android, hanapin nyo itong document.unity 3D. Yan guys, ang kailangan nating i-delete ngayon mismo. So ngayon dito guys, ito yung merong kinalaman about doon sa ating loading screen. Okay, ito mismo yon. Kailangan nyo lang gawin dito is just delete. And ang mangyayari doon, mag-re-restart yung ating Mobile Legends screen at siya nang bahala mag-download ng resources about doon kay Mobile Legends screen. Ito kasi guys, script yan na script to doon kay Mobile Legends in old version. Ito lang yan. Ito lang guys, ito lang. Pero yung iba, karamihan, no expiration naman yung ating mismong script. Tuloy-tuloy pa rin sa paggana yan. Kaya nga ang ginawa ko, in-update ko yung dito niya. Okay, in-update ko yung dito niya. Kinuha ko yung bagong update ni Mobile Legends at ni-replace ko doon sa ating script. And yun guys is 100% okay na, working na. So ngayon, kailangan natin gawin dito is i-delete lang to. Yan. Kung nakita nyo kanina sa intro ng video, nag-stuck din yung screen ko doon. Ngayon guys, ipapakita ko ninyo in the next clip na okay na yung Mobile Legends natin. Let's go. So yun mga
mga pare ko, kaka-open ko pala ng Mobile Legends. And kung gaya na nakita nyo kanina, nag-stuck nga siya. Ngayon guys, nung dinelete na natin yung documents.unity, ganito na yung mangyayari dapat. Magre-reset siya sa pinakauna dahil ida-download nyo lang ng konting resources na nawala about dun sa loading screen. Yun lang naman yun guys Hindi nyo kailangan, diba? Sobrang dali lang. Just delete that button, just delete that script, and tapos na yung problema ninyo. Hindi nyo kailangan mag-delete ng Mobile Legends at i-download pa yung mga yon. Napakabilis lang. Mawawala tuloy yung file natin doon. Diba? Click that update button and napakabilis lang. Ganun lang kasimple, tuloy-tuloy na yan mga pare ko. Kasi yung script na yan guys, ito yan itong old loading screen na to. Yan guys, ayan. Yan yun. Kaya nagkakaroon ng tawag na script replacement. Kaya medyo nagkaroon ng problema doon. Pero dito guys, ganun lang kadali. Then dito din, sa loob nito, ituturo ko rin kung paano go or mag-download yung ating mismong resources ng napakabilis. Ganito ituturo ko sa inyo guys. Tapos nyan, confirm. Then ngayon, mag-change na yung ating mismong loading screen. Ganun lang kadali guys. Tingnan nyo. Okay, wait lang natin yung medyo loading. Medyo loading lang siya dito. So, hindi nyo kailangan guys mangamba, matakot, mamroblema. Show and see guys. Diba? Kita nyo? Sobrang bilis, sobrang smooth. Hindi nyo na kailangan pang matakot. Hindi nyo na kailangan kabahan. Hindi nyo na rin kailangan gumamit ng backup files. Kasi yung backup files natin doon, mawawala lang din yung ibang script na in-script natin. Ang problema lang naman is ito. And ngayon naman, ituturo ko sa inyo yung problema niyo sa resources kasi maraming nagsabi hindi daw nila ma-download. Ganito lang yung kabilis guys. Sa loob mismo. Okay? Punta ngayon tayo sa settings. Ito yung lagi ko nare-reply. Punta tayo sa settings. Okay? Sa settings sa mga kapare ko, all you need to... Uy, may ultra... Wow! May ultra graphics ng Realme 5. What the F? Guys, nagulat ako may ultra graphics ng Realme 5. Hindi ko alam to. As in, ganyan lang ako nag-open. Anyway, masyado ako na mga. Kapag hindi nag-download ng inyong resources, all you need to do is ibahin lang yung ating mga graphics, graphics quality. Nakita nyo yan? Nakita nyo ba yan guys? Ganyan lang. Yan. Pwede na pala ako mag-ultra graphics guys. Hindi ko alam. So, namin the ultra graphics improve the battlefield graphics quality. Turning off improves the frame rate. Will be support more devices soon. So, as you can see, si Munton ay nagkaroon na ng update sa Realme 5 at sinuport na po ang ating ultra graphics script. Okay? So, as you can see, ganyan na kadali guys. Pagkatapos nyong iba-ibahin yung ating mismong resources dito, iba-ibahin yung ating graphics quality dyan, yung resources natin, magsisimula na siya mag-download. Sa akin kasi guys, tapos ko na yung resources. Ayan na lang guys, nakita nyo? Bumalik, 100. Ganun na kabilis. Nakita nyo ba yun guys? Ito po yung triggered button sa pagda-download ng ating resources. All you need to do is iba-ibahin lang yung ating graphics quality and antayin nyo lang na lumabas dito yung ating resources. As you can see ka naman kanina, tapos na agad siya. Konti lang, siguro 3 MB lang siguro yung download nyo sa akin. And yun guys, ganun lang kadali, diba? Guys, makakapag-grind na tayo sa YouTube. And yun lang guys, peace out. Let's go.